nganong ga vlog ko. Sa English pa, why should I vlog? So, una sa tanan no, nag-vlog di ko makatungod sa na-inspire ko kay phone na sige sa YouTube nga yun sa pag-edit yun sa pag-edit nga sa mga transition ganang basta daga ko na kuha na katuna sa YouTube nga sa katong nana ko cellphone may phone ba tong cellphone bati kayo may phone na pero di ko ganahan ba sigaw gandom dyan maka cellphone mo nindot nga pagkaniya mga buwan siguro kalau sige no kita ako cellphone sa mati nga kaning ay kanang Vivo Y53 nya pagtanan ako sa kamera okay ram day kayo day mabidyohan ra ba nakunon ako nga ay sa sige nang tanong YouTube nang cut-on ko edit sa kini master nga apps ba cut-on ko lo no ori edit day okay ra day kayo day magbibidyo ko ano ako sa uling ba video ko kay nindot mang bibidyo na kabaw ka mag-edit ito pagkanaon na ako nga gyang og cellphone nga Vivo una dyan nga vlog na ko ato katong nagatumi sa kuan Larimart ba talang ba kaya na sige sa kana akong amigo sila para ba Larimart nga pag-vlog mo to nakuno oo anong di man nga kamo ta mo edit nga ba so mo to nag-edit dito ko sugod sa vlog nako vlog mayo pero di kayo nga tira ko yung cellphone ako ba't tira ko yung cellphone may phone Y53 ra ba ni pero di man naguta dyan ako mga vlog ko hantod ginahanto sa post ako sa phone giganahan ko dagkam kayo mo ulit YouTube vlogger di kayo nga kuhan good ito di chokuan kung ano po mag-vlog po balik bigay mo lintot man ka ng sa weling nga ako na ba mo to ga-vlog ko balik mo masaya nag-vlog ko balik mo to nag-report ano ko to mga pagabot dito naglag mi sa talam sa dam sa galaglag na to na mapila ka buwan sugod na klase na murag nagtanggugan na akala ay namo sige mo first akong amigo na ko sila nga para ba nga pero sa vlog ng plane buto ka bawi kaya kuha na sa sikat ka na sikat ate sikat ay laay pa to nabaling na ko Bisaya sa sugod na sa pag-lockdown kay laay mo kay balay di na madaban sige duwa lahi ra kay tanduwa kay lahi ba duwa ra na kwan na inspire ko balik video andot karon kay Bisaya giganahan ko video kay sigog ta na sa YouTube yaton wala ba na kalingawan matanang-tanawan sa YouTube kung boring Wako ga hando ka ng kuan ng musaka nga sa nalay matanawon ba sa wag tas kabuloy na sa tong life ba Bisaya hindi ko na kung Bisaya ba nga malingaw ang mga tao so entertainment kayong kuan ba mo nga vlog ko tungod sa na-inspire ko sa YouTube sa akong edit o sa akong mga barkada mo na mga Bisaya so dali lang ko tungod sa inyo sa I hope nga nasabtan ninyo nga vlog ko. So ayaw kalimot sa pag-subscribe ng sa inyo bahalag dili ta yung sikat nga hindi tayo nga famous ba. Basta man lang malingaw ta makaana ta la. Nasa di mo subscribe sa ba't tigat ang vlog na. So mo tong sa inyo nga kalimot sa pag-subscribe sa YouTube channel Mark TV Bisaya Vlog niya. Ay kalimot sa notification bell para kung na kayo makalingaw, na kayo makita lang yung video nako. So dito tayo mga Bisaya. I love you all, Kabisaya.